So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa CDC Clark Parade Grounds. As you can see guys, maraming nagpipiknik dito, ayan. Kasama yung family nila, tsaka yung mga baby nila. Ayan. Sobrang tahimik. So, yung iba, nagpipiknik. Yung iba naman, nag-jogging. Yung iba naman, nakaupo, nagre-relax. Ayun. So, ano bang makikita dito sa CDC? Makikita dito sa CDC, may malawak na parking. So, lahat ng sasakyan pwedeng makapark, ha? Tapos, meron din siyang malawak na ground. Tapos, maganda yung gas kasi palagi na-maintain ng gas nila dito. So, hindi nila pinangkabayaan umaba yung gas para makapag-picnic yung mga tao dito, guys. Sa simpleng paglakad-lakad mo lang dito, guys, nare-relax ka na. Tapos, maalis yung stress mo, diba? Pwede ka pang makakita ng iyong partner dito.